Santo Niño, Batang Balaan, Bato Balani sa Gugma, ang patron sa lungsod Isabel. Ginasiwa o ginagayang karawan sa pamilya ni Virgin Maria. Atong saksihan ang kasinatian, iiling kita ang pagbuntog sa kinitngit batok sa kahug sa kaya. Gikan sa Isabel National Comprehensive School Dance Gap, Recess, Bitlising ang istorya sa paglaog o gugma. Okay, so that was our contender number 1. Now let's proceed.
Okay, so that was In the centralmost part of Leyte is a tribe led by Dato Bicol, who is contender number 4. So there you go.
mga salamat sa higos kong kasintasan. Nagasaan ako ng mga lingkod. Nagiging na ako ang sarap pag-usap. Pagkayan ko na ang pagdalinan sa pagkakasalamat. Ako ang hindi Diyos. Pagkakakasan at pagkakasal. Tutulong ako sa mga hamon ng mga bagong panahon. Tulos at hikain ng matapag, maginhawa at panatag na buhay. Okay, thank you so much, contender number 5. Let's proceed to contender. Ganito na Leyte na sentro ng Katolisismo. Pagkatadaan ng lahing na grupo ng kalalakihan kapamilya na 18 anyos pa ito kada parismo. 1894, inaagi kan Padre. Ganito na Leyte na sentro ng Katolisismo. Pagkatadaan ng lahing na grupo ng kalalakihan kapamilya na 18 anyos pa ito kada parismo. 1894, inaagi kan Padre Pantaleon de la Fuente, ay uso ay mga religiyoso na nagdedebosyon, nag-aangko, nagsasakripisyo, nagsasalya na simbahan o nagpapaambit ng pumika panahon ng Semana Santa na tinatawag na penitentes. Pagtihandaan kadaan na religiyoso na tradisyon, igual na kapatid ang kultura, mapatalang ang pintuhan palo. Kung parang ministeryo ng pagkatawag ng isang obispo.
pagsangkong di pagbago. Mga balitao ay papaambit ng serbisyo. It's in here, alatong pagbuo.
our contender number 7. So they got 4 minutes and 34 seconds.
Okay, that was contender number 9. They got okay, thank you so much.
so much. Okay, time starts now.
liberty and resolute devotion to the principles of freedom that challenges the best that is written on the pages of human history. According to study, too much exposure to cell phone radiation can lead to hair loss.
contender number 14. They got 4 minutes and 33 seconds. And now, we are down to the last 2 contenders. It's like you got superpowers. Turn my minutes into hours. You got more than 20/20. My universe allows you to me. You know me better than I do. Can't seem to keep nothing from you. How you touch myself from the outside. Permeate my ego and my pride. I wanna love you. Going up to glory. Oh, I'm pretty. You know I'm ugly too. I'd love to see me on your point of view. I wanna trust me, trust me. Going up to trust me, trust me. I'm like you do. Contender number 16, your time starts now.
That was our contender number 16. Wow! Ang kagaling, no? Halatang pinag-isip.
International Festival of Talents.
quality.